at inyong kamtan, kahariang inilangan ng aking amang may kapal. Bago umiral ang tanan, halina tayo't magdiwang sa araw ng mga banal na ipinagsasayang tunay ng mga anghel sa kalangitan sa pagpuri sa may kapal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tayo'y tinipon bilang kaanib ng angkan ng Diyos, bilang isang simbahan, bilang isang samahan na nais makapiling ang Diyos, mapabilang sa Kanyang kaharian, makasama ang mga banal. Sa araw na ito na ginugunita natin ang lahat ng mga banal na tao na nasa kalangitan, ating ipagdasal na tayo din pagdating ng panahon makasama ni Jesus sa sareno sa Kanyang kaharian. Upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, humingi tayo ng tawad sa Diyos. Inamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitasan at sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugda niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong aking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, Buktong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw
ikaw na nalulugmok sa kanan ng Ama, magawa ka, magawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang katakas-takasan, ikaw lamang, Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos sa kaita. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipinagkaloob mong aming maparangalan sa isang dakilang kapistahan ang kagitingan ng lahat ng iyong mga banal. Iniluluhog namin pakundangan sa napakaraming dumadalangin na paapawin mo sa amin ang kinasasabikang batis ng iyong awa. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag, ako'y si Juan, at nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel, taglay ang pangtatak ng Diyos na buhay. Humiyaw siya sa apat na anghel na binigyan ng Diyos ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat o ang mga punong kahoy. Hintayin ninyong matatakan sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. At sinabi sa akin ang bilang ng mga tinatakan, 144,000 buhat sa 12 lipi ng Israel. Pagkatapos nito'y nakita kong napakaraming taong di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Sabay-sabay nilang sinabi, ang kaligtasan ay mula sa kordero at sa ating Diyos na kaluklok sa trono. Tumayo ang lahat ng anghel na palibot ng trono, ng matatanda at ng apat na nilalang sa buhay. Sila'y nagpatira pa sa harap ng trono at sumamba sa Diyos. Ang wika nila, Amen. Sa ating Diyos ang kapurihan, kadakilaan, karunungan, pasasalamat, karangalan, kapangyarihan, at kalakasan, magpakailanman. Amen. Tinanong ako ng isa sa matatanda, sino ang mga taong nakadamit ng puti at saan sila nanggaling? Hindi ko po alam, tugon ko. Kayo ang nakakaalam. At sinabi niya sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinaputi sa dugo ng kordero ang kanilang damit. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, ang bayang mo
ay dumudulog sa iyo. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may-ari ang Diyos, ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at yaong sandigay, ilalim ng lupa, tubig kalaliman. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Sinong marapat umahon sa burol? Sa burol ng puon, sinong ang aahon? Sinong papayagan pumasok sa templo? Sinong tutulutan pumasok na tao? Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Siya na malinis ang isip at buhay na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binitawan. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang Panginoong Diyos, pagpapalain siya, ililigdad siya at pawawalan sala. Gayon ang sinumang lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga pinakamamahal, isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos, at iyan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon, tayo'y mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunman, alam natin sa pagbaritong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya sapagkat makikita natin Siya sa Kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sinong mang may pag-asa sa Kanya ay nagpapakilinis tulad ni Kristo, siya'y malinis. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayong lahat. Alleluia. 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 Kayong mabigat ang pasan ay kay Jesus maglapitan upang kayo'y masiyahan. Alleluia. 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 Sumainyo ang Panginoon at sumairin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umahon siya sa bundok. Pagkaupo niya'y lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagkumbaba, sapagkat tatamuin nila ang ipinangako ng Diyos.
mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa pagkakasundo, sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa akin inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikyaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus sa Sareno. Binabati din natin ang mga kasama natin online, lalo na po mga may sakit, ang mga nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng banal na misa dito sa ating sakyapo, sa Basilica Minor at pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ngayon po ay kapistahan ng lahat ng mga banal. At kung mayroong pong ginagawa hanggang ngayon ang mga banal sa langit, ay iyon ay bigyang papuri ang ating Panginoong Jesus. Kaya't sa panimula ng ating pagninilay, samahan natin ang lahat na mga anghel at santo at santa sa langit sa pagbibigay ng papuri, parangal at pasasalamat sa ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Bagamat sinabi ko na ang ginagawa ng mga anghel at mga santo at santa sa langit ay magbigay papuri, parangal at pasasalamat kay Jesus Nazareno, hindi lamang sila pumapalakpak o kumakanta sa langit. Minsan may mga kabataan akong nakakausap at sabi nila, boring naman yata sa langit. Kung ang gagawin lang namin magpalaspas, pumalakpak at tumingin sa Diyos. Dahil siguro nga ang kanilang ideya ng good time, kasiyahan ay magparty, may handaan, may sayawan, may kantahan, may tawanan. Kaya't meron ngang ibang maglalakas loob pang sabihing, hindi na lang bali kung sa langit panay kanta-kanta lang, patugtog-tugtog lang at nakatingin sa Diyos. Nakakalungkot mang isipin na pwede nating ipagpalit ang langit sa mga inaakala nating magbibigay kaligayahan sa buhay. Meron pong si Papa Francisco, nung siya'y nagsulat ng isang liham, meron siyang hiniram na isang pananalita mula sa isang manunulat na Frances, si Leon Bloy. At sabi ni Leon Bloy, ang pinakamalungkot daw, pinakamiserableng mangyari sa isang tao
ay ang hindi siya maging banal. The saddest thing that can happen to a person is that he or she does not become a saint. Marahil ay napukaw si Papa Francisco at ginamit niya yun. Hindi lang siya sa Biblia, hindi lang siya sa isang banal humiram ng pananalita, ngunit sa isang ordinaryong manunulat na napagtanto niya na napakalungkot daw para sa isang tao ang hindi maging banal. Kung tatanungin ko kayo ngayon, ano ang makapagbibigay labis na kalungkutan sa inyong buhay? Siguro sabihin nyo, may iba ngayon malungkot kasi natalo nung halalan. Malungkot ka kasi wala kang pera. Malungkot ka kasi nabasted ka ng nililigawan mo o hindi ka pinapansin nung crush mo. Malungkot ka dahil hindi ka pa makapag-abroad. Sa harap ng Poong Nazareno, aminin natin, ano ang nakapagbibigay kalungkutan sa atin? Malungkot ka kasi hindi ka ma-promote, hindi ka maangat-angat sa buhay, hindi ka kinikilala ng ibang mga tao, hindi ka sikat. Anong nagbibigay kalungkutan sa atin? Sinabi nga ni Papa Francisco, malungkot daw ang hindi maging santo. Hindi dahil hindi ka mailalagay sa pedestal, wala pa nga, nililinis pa ho natin, kaya na-miss natin yung mga santo na nasa paligid natin. Hindi dahil hindi ka makikilala sa simbahan, malungkot daw na hindi maging santo o santa, sapagkat ibig sabihin nun, hindi mo makakapiling ang Diyos magpakailanman. Yun lang ibig sabihin ng isang banal. Kapiling niya ang Diyos magpakailanman. At kaya nga, yung nabanggit ko kanina, ganun lang ba sa langit? Tititigan mo ang Diyos? Kakantahan mo ang Diyos? Tutugtog-tugtog ka kasama ng mga anghel? Hindi mo pa nauunawaan kung ano ibig sabihin ng tunay na kagalakan kung ganun. Sapagkat ang tunay na kagalakan, makapiling ang Diyos. Mga kapatid, opo, dagsa ang tao dito sa ating sakyapo. Pero sana ito'y dahil hindi lang natin gusto matanggap ang himala ng Nazareno. Ito'y dahil sinisimulan na nating sanayin ang ating mga sarili makapiling si Jesus Nazareno. Ulitin ko, sana po kaya tayo namamanata, nagdedebosyon, nagpupunta lalo na dito sa Quiapo, hindi lang upang matanggap ang mga biyaya at himala ng Nazareno, kung hindi upang masimulan ng sanayi ng ating sarili, makapiling si Jesus Nazareno. Bakasyon ang karamihan ng mga tao ngayon. Nag-uwian, nagpasyalan, nagpuntahan sa kanilang mga mahal sa buhay. Baka iba sa inyo ngayon, pinuntahan ng inyong mga apo, mga anak, mga kaibigan. Siguro naman, hindi lang sila nagpunta at halimbawa pupunta sa bahay niyo, sabihin, pagpasok na pagpasok, nasa na yung niluluto niyong adobo, lola? Nasa na yung advance kong pamasko, lola? Nasa na yung ipinangako niyong laruan sa akin, tito? Anong mararamdaman ninyo?
kung pag-uwing pag-uwi sa inyo, nung mga dumalaw sa inyo, ang una nilang hinahanap ay yung ibibigay nyo sa kanila. Aminin natin, anong pakiramdam ninyo? Hindi ka pa kinakamusta. Hinahanap ka agad yung niluto mong pagkain. Alam nilang nagkasakit ka noong isang buwan. Hindi ka pa tinatanong, kamusta na po kayo? Malakas na po ba kayo? Ang bungad agad, yung pong pinangako nyong allowance, yung pong pinangako nyong damit, nasaan na po? Anong mararamdaman ninyo? Sa kabilang banda, meron din natitiyak ko, pagdating na pagdating pa lang sa bahay, pagdalaw sa inyo, napakahigpit ng yakap. At sasabihin sa iyo, miss na po namin kayo. Tuwang-tuwa kami, kasama na namin uli kayo. Buti na lang, mahaba ang bakasyon ngayon. Matagal tayong makapagsasama at makapagkukwentuhan. Anong pakiramdam nyo sa mga dumalaw na ganun ang bungad? Di ho ba't nag-uumapaw ang kagalakan sa inyong puso? Sapagkat ang hinanap nila kayo, hindi lang yung ibinibigay ninyo. Sana po, ganun din tayo pagharap natin sa Nazareno. Sana hindi kagad ang bungad natin, pengi po, nasaan na po, kailan niyo po ibibigay. Sana naman po, agad-agad, igawad niyo na. Sana po, pagkita-pagkita pa lang natin sa Kanya, masabi natin, tuwang-tuwa po ako. Nagkita tayo muli. Tuwang-tuwa po ako sapagkat naririto naman ako sa iyong tahanan. Tuwang-tuwa po ako sapagkat alam ko anuman ang mangyari, mahal niyo ako at kinaawaan niyo ako. Ang tunay na banal, yun ang kanyang bungad, sapagkat wala siyang ibang hangad kung hindi ang pag-ibig at presensya ng Diyos. Bonus na po, bonus na yung ibang ibibigay niya. Pero ang pinaka-jackpot, ika nga, ang pinaka-premyo ay ang makapiling siya. Iyon ang langit. Iyon ang tinatamasa ng mga banal. Hindi sila nagpapakabait para makapasok lang sa langit. Hindi nagpapakabanal ang tao para sa kabilang buhay maging hawa din ang buhay. Ayoko nga sa impyerno, mainit doon. Masakit doon. Hindi po 'yon ang motibasyon natin. Kaya nga't ang tunay na mapalad, ang tunay na pinagpala, hinayaan ang buhay ni Kristo ang maghari sa kanila. Ang buhay ni Jesus ang manahan sa kanila. Sabi nga ni San Pablo, hindi na ako ang nabubuhay kung hindi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Yun po ang tunay na banal at mapalad. Si Kristo ang nabubuhay sa kanila. Kaya, kaya mong magpatawad. Kaya mo magsabi ng totoo. Kaya mo maglingkod kahit pagod ka na. Kaya mong tumulong kahit wala kang gana. Sapagkat ang nabubuhay sa'yo, hindi na sarili mo. Hindi na yung damdamin mo.
hindi na yung kagustuhan mo, ang nabubuhay sa'yo ay si Kristo. Opo, napakalungkot ang hindi maging banal. Aanin mo, ang maging pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo, pinakamayamang tao sa buong mundo, pinakasikat na tao sa buong mundo, kung sa bandang huli, hindi mo makakapiling ang Diyos magpakailanman. Huwag po kayong mag-alala. Hindi nyo kailangang maging katulad ni Padre Pio na naghihimala at kung saan-saan nakikita sabay-sabay. Hindi nyo po kailangang maging katulad ni Mother Teresa na magkaroon ng maraming mga ampunan, maraming kawang gawa. Hindi nyo po kailangan maging katulad ni Santa Teresa ng Avila na halos lumulutang na pag nagdadasal. Hindi nyo po kailangan maging katulad ni San Lorenzo Ruiz na patayin sa pananampalataya. Hindi nyo kailangan matulad kay Santa Maria Goretti o San Domingo Sabio na napaka-inosente, napakalinis, napakadalisay. Pwede tayong maging banal sa kanya-kanya nating pamamaraan. Hindi man tayo maging kasing bait nila, kasing madasali nila, kasing sipag nila. Pero kung hahayaan nating mabuhay si Jesus sa atin, maging mabuti ka lang nanay at tatay, maging mabuti kang guro, driver, tindera, maging responsable kang teacher, kapatid, pinsan at kaibigan, ito'y mga hakbang sa kabanalan. Uulitin ko, hayaan natin si Jesus ang mabuhay sa atin, ang maghari sa atin, ang maggabay sa atin, at tiyak yun, nasa landas tayo ng kabanalan. Ang pinakamalungkot na maaaring mangyari sa isang tao ay hindi siya maging banal. Nawa, makamtan natin ang tunay na tagumpay, ang tunay na kagalakan, ang tunay na buhay. Makapiling si Jesus Nazareno, buong buhay habang buhay, katulad ng mga banal sa langit. Magsitayo po tayong lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Berhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, bilang bayan ng Diyos dito sa lupa, pag-isahin natin ang ating mga panalangin at ang mga panalangin ng lahat ng mga banal sa langit para sa mga pangangailangan ng lahat ng tao. Ang ating tugon, sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon.
Ang simbahan naway ihatid sa kaharian ng langit ang lahat ng kanyang mga anak. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Ang mga taong may mabuting kalooban, naway makatanggap ng tunay na buhay, at ang kapayapaang di magmamaliw sa pamamagitan ng mapantubos na dugo ni Kristo, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Tayo naway pagkalooban ng Eukaristiya, ng lakas, upang makapamuhay ng matuwid dahil sa pag-asang makakapiling natin ang mga banal sa langit, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Ang mga inuusig dahil sa pagiging matuwid, naway matatag na magpatuloy sa daan ng kabanalan, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Ang mga yumaang mahal natin sa buhay, naway makasama ang mga banal sa langit, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga banal, dinggin mo kami, O Panginoon. Tahimik natin ngayong ipagdasal ang kapayapaan sa Israel at Gaza at sa iba't ibang panig ng mundo ngayon na sinisira ng digmaan at pagkawatak-watak. Pagdasal natin ng ating mga pamilya, mga kaanak at mahal sa buhay na sama-sama tayong asamin ng kabanalan para magkasama-sama tayo sa langit kasama si Jesus sa sareno at ilatag natin sa paanan ng nasareno ang iba pa nating mga kahilingan. Ama ng kabanalan at biyaya, inialay namin ang aming mga kahilingan kasama ng mga panalangin ng Mahal na Birheng Maria at ng lahat ng mga banal. Taglay ang pagtitiwala sa iyong habag na nahayag sa kanilang mga dakilang buhay. Hiling namin ito sa ngalan ni Kristong, aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Tinapay ay handog sa'yo, Ama. Ito'y bunga ng aming gawang iyong pinagpala. Sumasamo ang iyong bayang tanggapit iyong basbasan nang sa amin maging tunay na katawa't dugo ng iyong anak. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maging kalugod-lugod nawa sa iyong aming mga alay sa paghain namin bilang pagpaparangal sa lahat ng mga banal at ipagkaloob mong madama namin ang pagmamalasakit sa aming kapakanan ng mga kakapiling mo sa langit. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ipasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan
ngayong niloob mong maging tampok ang mga mamamayan sa banal na lungsod, sa lungsod naming Inang Jerusalem, nagtitipon ang mga kapanalig namin. Sa iyo'y masaya kaming dumudulog sapagkat kami nananalig ng lubos. Kaming sambayanan mo ngayon natutuwa sa iyong pagkadakila sa aming mga kapwa. Sila'y naghahandog ng dalangit halimbawa upang sa pagdulog namin di kami manghina. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, hosana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Tuwing tayo'y nagsisimba, nagsasanay tayo sa langit. Sapagkat tuwing tayo'y nagsisimba, kapiling natin ang Diyos. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo.
Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Buong pag-ibig at galang natin ngayon awitin ang panalangin itinuro ni Jesus Nazareno. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At wag mo kami ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Iniling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghaya niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan, at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumirin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Hesukristo, ang tunay nating gantimpala at kagalakan. Ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo, maraming salamat po.
pusong talisay at nagbigay daan sa kapayapaan. Mapalad ang mapagtiis sa pahirap ng kalaban. Mapalad siyang namuhay ng banal. Kamatayan man o buhay o ano pamangkinapal ay hindi makapagwawalay sa ating pagkakaugnay kay Kristong nagmamahal. Mapalad ang may pusong talisay at nagbigay daan sa kapayapaan. Mapalad ang mapagtiis sa pahirap ng kalaban. Mapalad siyang namuhay ng banal. Announcement po. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Mabibili lamang ito sa ating parish office sa halagang 80 pesos. Ang oras ng ating finance office ay mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. May karagdagang discount sa mga bulk orders. Maraming salamat po. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na November 2, Huwebes sa ganap na ika-anim ng gabi. Makiisa po tayo. Available na po ang mga All Souls envelope sa mga nagnanais. Maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa makabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po tayong lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsamba namin sa iyong kadakilaan bilang tanging banal sa gitna ng mga banal, hinihiling namin ang iyong kagandahang loob na aming pinakikinabangang kabanalan sa iyong pag-ibig na lubos upang mula sa hapag na ito ng mga naglalakbay patungo sa iyo, kami makabagtas sa salo-salo sa langit na bayan naming totoo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Atin ngayong ipagdarasal ang mga mahal nating yumao, lalong-lalo na yung mga pangalan na inalay dito sa ating simbahan sa Quiapo. Panginoon namin, Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa Iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito.
sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa mga tumutulong sa simbahan. Sa inyo po mga pamisa, love offerings, online donations. Sa patuloy nating paggawa at paglinis ng simbahan, sana po marami pa rin ang tumulong. At salamat din po sa mga nagdadala ng bigas, delata at iba pang pang-ayuda. Ang debosyon natin sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa, magsanay na sa langit bilang magkakapatid. Ang tunay na tagumpay at kagalakan ay ang maging banal. Sapagkat ang ibig sabihin nito, namuhay sa atin si Kristo at makakapiling natin si Jesus sa Nazareno magpakailanman. Sumainyo ang Panginoon at sumairin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ng kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalanan nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kabanalan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, ninulwalhati namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inulwalhati ka namin.